Maganda yun ah. Gugma mo. Maraming iiyak dyan. Hello dear viewers, this is Jane Lee yours. Welcome to my channel. So today, let's watch Philip Kanako official music video. So, isa na naman itong solo single ni Philip of SB19. So, marami akong nababasa at napanood na mga reactors na super ganda daw itong song na to. So, I'm very excited kung ano ba talaga yung kinaganda nito. Siyempre, alam kong maganda talaga to, pero may something daw eh. So, let's check out. Naka-feature yung mga fans, die-hard fans. Rockista yung dating ni Philip. Di ba marunong naman talaga mag-play na guitar si Philip. Ayos. Bisaya pala to. Bisaya yung lyrics. Ako guys, Bisaya din ako. Aklanon. Pero hindi ako magaling talaga. Ano ba yung Bisaya nila Philip or Ken? Medyo hindi ako familiar sa dialect na Bisaya ni Philip. So, ito, naka-CC naman yung English subtitle. Pero, maganda yun ah. For Bisaya, ano ba to? Hometown niya. Dedicated sa kanila, sa mga Bisaya. Pagadiman ka na gugong mabagaha, magitang kauyang kay diliguana. Wala na ginahalan sa pag-ibong mabisagin sa paraganako. Ang maginaw sa rao kinagayo, mababunga pala tola ka na ko. Bisang walay na minaw. Yung kanta parang siya, Japanese rock song. Parang inspired, no? Yung kanta. Mahilig kasi si Ken, diba, sa mga anime. Baka nakuha din niya doon na inspiration niya sa kanta at sa music video. Wag yung buka na bago, bisa noon sa pagkakapon ko. Tibok ako magtawad. Nakaka-amaze, no? Kasi Bisaya din ako, so ibang mga words ng Bisaya ginagamit din namin dito sa Aklan. Diba? Nakakatuwa. Download ko na to. Pasok na sa playlist. Ikaw akong gusto, ikaw akong kalibay. Ikaw akong kakatod mamatay. Wala na ibang masulbe kanimukay. Ikaw ang tanan, ako mamatay. Kung mawala ka, ang buta lang kung magunsa na. Ang nabiya ay nabiya. Yeah, yeah. Rockstar talaga siya. Ganda ng stylist ni Ken, no? Ni Philip. Yung buhok niya, black hair. Pang rocker talaga.
Saka yung suot niya, leather, black leather. Kung mag-solo siya, ganyan siguro yung concept niya, no? Rockista. Bagay naman sa kanya eh. Kayang-kaya. I'm proud to be Bisaya dahil sa kantang ito. Tapos na, I'm sure lahat ng Bisaya, yun yung OST nila. Shout out sa lahat ng Bisaya dyan. Worth watching pala to eh. Hindi ko alam eh. Kala ko yung kanako. Parang Japanese word, no? Parang ikako eh. Yung hindi mo may kanta sa ikako. Kala ko parang may meaning din na Tagalog. Kanako. Bisaya pala yun. So, that will be guys my reaction to Philip Kanako official music video. Mamaya, check ko yung kung meron siyang live performance nito. Excited na ako. Maganda siguro to sa live, no? Kung mag-concert kaya sila. Yung may mga solo sila nga act. Siguro yan. Yan yung pinaka, maraming iiyak dyan. Tingin ko ng mga fans. Proud to be Bisaya talaga. Salamat, Philip. Siya yung representative nating mga Bisaya sa music scene. Diba? So guys, that's it for now. Thank you for staying with me. See you in my next reaction video. Bye-bye.